Hey guys! Welcome back to my channel. Ang dessert natin for today ay Dalgona coffee. So stay tuned and don't forget to subscribe. Shoutout tayo sa ating mga YouTube friends. Prime Condos TV, Bisayang Wayuwaw, and mahal ko Ana Laput. Thank you po sa inyo.
At yun na nga guys, sana nagustuhan nyo ang dessert natin for today, ang Dalgona coffee. Comment down below kung meron pa po kayong gustong i-feature natin sa next videos ko. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka lagi. Thanks for watching. God bless. Bye!